atin, mas mabuti nang magkaliwanagan. Ay nako, ano ba yan? Naku po. Ano, kaya pa? Aray ko! Ayun o. So ito nga pala yung yung dating staka ng tubig. So, sa tingin ko hanggang dito lang kami. So, yun nga po. Yun yung tanawin, no? Sa tingin. Yan. Yung blue na yun, yun yung tanawan. Tipsy product. Yung tipsy product. At saka ito, yun yung tagagawa ng rep-rap doon. Yan. So, kung gusto nyo bisitahin dito, it is located to Barangay Santo Niño, Tanawan Leyte, Mountain Ab, ano ba tawag dito? Yun, reservoir nga, sabi ng kapatid ko yun. Yan, sabi niya reservoir. Patingin na lang dun, oh. Nakikita nyo yung putol na tulay dun. Ano yun, nandun yun eh. Mahaba yung tulay na yan. Sinira na yan ni Ante Yolanda. Pantalan! Tulay. Pantalan! Pantalan ba? Pantalan daw. Yan. Sinira ni Ante Yolanda. Tsaka, ito nga, sabi ko lang, hindi pa lang sila, hindi pala hira maiha, nga da. So, sila yung taga-gawa ng rap-rap doon. May ginagawa kasing rap-rap doon. Yung parang ang tawag doon sa pausalog. Yun. Para hindi umapaw yung tubig. Yeah. Mga nagbabalak pumunta dito, hanapin nyo lang ako doon. So doon lang po nagtatapos yung video po namin. So maraming salamat po sa panonood, yung mga kasama ko. Yan. So maraming salamat po sa panonood. Nasa likod ko po yung yun. Yan. So yun nga, maraming salamat po sa panonood. Sa may nabubulol ako sa may puso po dyan, patulong naman po, subscribe at pahit yung bell po para sa panibagong update po namin. So maraming salamat po. So goodbye.